Hindi na uso yan. Ang uso ngayon sa Facebook ay ang... Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Actually, gisaot ko di. Kung ma-check nyo ako nga YouTube channel na mag-intro, makita nyo tsura ko gisaot ko naka-face mask. Speaking of YouTube channel, mga kapuso, YouTube channel ni Papa Prince. Papa Prince, one word, Papa Prince space Talk to Papa channel. Subscribe na po. Sige na, subscribe na. Napanagin sa mga OFWs, i-PM nyo yung mga parente nyo, mga nubyo nyo, nubya nyo sa ibang country. Balimati ko mo kay Papa Prince to sa Talk to Papa. Dali, subscribe ko mo sa YouTube. FBI Full-Blooded Ilonggo Channel. FBI Full-Blooded Ilonggo DJ. Gaportikal sa radyo, sa YouTube, amaman. Ay, lipat ko. Sige, let's do the Papa Prince 10 seconds countdown, mga kapuso. And pangabay ni Papa Prince, ha? Sa mga ma-join sa atong 10 seconds countdown, Ayos Lungs Challenge. I would like to check if your lungs are okay. This is how we do it, mga kapuso. It's not countdown, it's a challenge. Hashtag Ayos Lungs. We're doing it every morning. So, we can check if your lungs are healthy. One way of checking if your lungs are healthy, mga kapuso, is that by taking a deep breathing exercise. Inhale kang madalom. Inhale sang madalom. 10 seconds. Dapat diretso, wala sang sagrak, wala sang ubo. Okay? Pwede ka ka-join. Ara ka sa imong balay, ara ka sa imong opisina, ga-drive ka sa imong salakyan. It's so easy. Okay? Are you ready? Let's do it. Ready na? Uy, pangabay ni Papa Prince sa mga ma-join sa aton nga Ayos Lungs Challenge. Pagkatapos, pangabay ko, text nyo ko, just to let me know na nag-join ka mo. Ha? Sige na. Let's do it. 10 seconds. Inhale. Exhale. Kamusta lungs mo? Nag-join ka? I-text mo ko, ha? Hashtag Ayos Lungs your name, your place. Sa 0998-385-6422. Kahit hindi gwapo, Ako na, hindi gwapo. kahit na di matali, Ako man na, hindi matalino. sa'y may puso, Basta ari lang ko. may gugustuhin. Every day, ang akon nga goal, to make you smile, to make you laugh, to make you feel better. Hindi Sige na. Tawag na. Seryoso. Sa mga may pinagdadaanan, you can start calling na. So tayo, 5 minutes namin, kaya maulan ng tsimpo. Daw namin lang magigda, no? Maulan ng tsimpo din sa syudad, abot sa mga kabanuhanan. Ulan mo na sa inyo. basta sa'y may puso. The line is now open. Usap tayo. Sandali lang to. Let me know that you're there. Tell me what you feel. Hello, mabuhay. Mabuhay pang. What's your name? Jessie Lynn pang. Jessie? Lynn? Jessie Lynn. Jessie Lynn. Kamusta ka da, Jessie Lynn? Di ka nga lugar ka panawag. Oh my God. Ano pang? My cock. There's a cock. There's a cock behind you. Ang dinis pang. May manok. Gapanurok-turok ang manok. OMG! Wala ka nadlok sa cock? My cock. Nagsak. Imo na. Is it your cock? Oh, feedback. Hinahi. Hindi pagtuduhin mo radyo. Oy, kabad. OMG! Okay pang. May manok. Imo na, manok?
Hindi, pang kay Papa. Ay, pwede na bala subong bulang. Oo, galing ko no. Siling ni Anyo, kung magbulang, wala sang pustahanay. Paano ka na? Nagbulang ka pang wala pustahanay. Tapos dapat, wala sa pustahanay. Tapos, wala sang live nga crowd. Oo, hindi ka mo kasinggit. High school, way kalo. High school, way kalo. Wala sang amuamo na. Sinasanay lang. Inapa nga pustahanay. May problema? Oo, pang. Party sa? Nagbiyo ko, pang. Ikaw, be. Ah, Kanamik sa mo. Nami sang signal mo. eh, I. ni, O. oh, May karabi sa mo mag... Kuwaon ko ang tortang talong. Ang tortang talong ni Papa Prince. Ilabas ang tortang talong. May ketchup. May ketchup. May itlog. Ibuno ko ang tortang talong. Masinggit ka. Ari. Very good, very good, very good. Gabi, Papa Prince. Pwede ka pa utwas? Papa Prince, hindi ka pa ito. Sige, be. Talk to Papa. What's your problem? Ano to? Ang balatang, ang nagbiyo ko balatang, ay isang Domingo, ginambalan ko sa pang masimba ko sa hapon. Di. Tapos, ginambalan ko sa pang sugaton niya ko. Di. Wala ako din sugat. Nagambal ang iya nga barkada, ang iya na lang barkada, masugat sa ako. Uy, hala. Eh? Yung sugat ko sa nga barkada, pag nagpasugat ng sa nga sugaton ko sa nga barkada. Sugat sa ano? Sugat sang motor? Motor? Single pang. Single? Interesa. Chambas ang barkada. Chambas ang barkada. Nag-angkas ka. Mga iduwangan kami sa pakaisa ko pang. So, tatlo ka mo. Oo, Sa din ka mo gani ka pulit? Gani ka gani? pandemi pang. Sa? Pandemi. Di nang kanduni man. Sa Twin Sa? Cave. Sa din nga lugar? Sakop man sa kandunitan eh. Ano nang kanduni? Negros? Panay? Ano na? Nagros. Big Negros. Tapos. Ano na yan? Sila ang pagkagabi, lalatang hao. Mag-upod lang sa liwat tulong, bisa ko sa balay. Pagkagabi ng, siguro nakalabot na sila sa ilabalay. Nang yung tawagan niya ko pang, tapos sinambala niya ko pang dimbaylo ko nasa kuno sa iya ng barkada. Hindi man namin klase amigo. Hindi anong tawag na? Ego tripper. Oo, trippingan niya ka. Ano da yun? Nang ginawa niya ko pang, nambala niya ko pang, nang na-break na lang kuno kami, manakat na lang sa kuno sa Bacolod. Dito na sa kuno kay Titaya. Dito na yung brikan mo sa adlo ka brikan sa how? Mga munang klase ka lalaki. Sinambalan ko sa pang. Oo, te. Inambalan ko siya. Kung na-break, na-time, hindi ka nang pakita-kita sa ako, hindi ka nang makapagpag, di siya tiya mo. Sakto na. Ang bala mo makita. Taga ni Platon ko ginahin mo motor. Kuritan ko na ang motor mo. Bala mo muna klase ka mga tao. Way takabalo. Basin nangita na lang to sa rason. Basin nangita lang to sa rason nga bulagan niya ka. Di ba? Amakin. Siguro, pang, okay, Oo. na siya pang mo ng may lubya sa balatang Oo. sa panga, balatang house. Oo, te. Kung Kaya, mga... nang gabusong ang yung lubya sa banga pang. Pero kung may nubya man ako kung wala direta sa punto bala nga daw gina gina power tripping tawag na mo magamba ka nga power tripping daw gina tripan niya kabla sugat ka pasugat ka siya suguon niya mo iyang amigo tapos ano nga ginsugat ka bala man to amigo ya to kutsaba ya to doon nangita na lang sa rason nangita lang na sa rason para mag-break sa imo pero matsag ko napaminsara yan na dugay na paminsara na mangita lang sa timing para babrikan niya ka pero dugay na ka mo ha?
almost mga 1 year na gato pa. Oo, pero gulata bla, patay ka na yan. Amo na bala, hindi ka bala mag-uklo bla, hindi ka bala mag-ano bla, hindi bala mangluya bala. Mabal mo, mandam ka lang ha, natripan mo ka lang gali ko ha. Kita ta ka di, kita ko na motor mo, kuritan ko na, hindi gani, mabalos ko ya, platon ko na yung mga guma. Gets mo? Oo, kay kalain, hindi ka kang boss. Saya pang niya ako nga, ko bala nga kasugid niya nga dos ako nga, nanggakadto sa Japon sa iya nga ex pa nga. Oo. Tapos maabot sa mo mga daw diskarte, style ya na, no? Pero amigo yan ha, along ka man, kaya tiba si tulisan man na, diskarte gamay, kabidak ko. Oo. Doy pero man kutunta ka, hindi ka lang masaklaw kay Papa Prince ha, basi mamaga Papa Prince, hindi ako bastos nga DJ. Medyo lang, maginoon naman kayo bastos. Magkutunta ka ha, ng ka-plok na ka mo. Kiss lang pang Okay. birthday ko. Kiss lang, wala sang Wala pang ikita nga, kuya magpasugot. amo na guro na medyo ayawan sa way kaga pasugot amo na nga balan mo mas mayo nang ginimo mo dahil at least naabot mo ngang lalaki nga na gago, di ba la? Makin mo yan basta siguro nga mo na sa mabasa nga daw nabudlayan ko na sa iya hindi ko mangita na lang ko iba nga masapos may mga lalaki nga amo na mo may mga lalaki bala nga kay nabudlayan sila diskarte sa uyab nila para makaplok ngita na lang sila sa iban nga pahapos lang bala amo na kamo nga mga single mom careful gid kamo sa mga malalaki nga diskarte sa inyo ha. Way mo gambal nga pahapos ang mga single mom pero ang punto bala nga may mga lalaki nga amo na utok pero sa color ta tawag liwat ha pero sa color ta at least at least imo ya budlayan sa no Ano man, pero kung ako sa imo ganina dapat ang akong ganun suggestion sa imo dapat akin kasi suya ka dapat sa iya na ha along ka man sa iya nga nobyo na basi mantay slakay man na ha. ay pang Oo pero wala na ano ulihin mo nga mensahe sa nobyo mo nga nga pag break kasi mo ang bal mo siya. love ko na break it mental. Love. Hoy! Stop it! Ganda. Ano yung kagani? Madi pa love ka gid. Hoy! Ano ka love? Ano nga? Hoy! Hindi lang love tawag ko sa'yo. Hoy! Amo na. Hoy! Kabe? Hoy, Na... Hoy! Ng lalaki. Kabe? hoy na lalaki. Message mo. Mandam ka lang makita taka. Malam mo, mandam ka lang makita taka. Malam mo. Hoy, ikaw nga lalaki. Ikaw nga, palang makita. Saka nga may putupod. Kaya ka inibong. Kaya ka mga duwa. Ilubong sa diin. Amo na ya. Amo na namiang ko. Malam mo, mandam mo lang makita ko. Motor mo rin sa lugar ko, ha? Bali. Mandam ka lang nga makita. Saka nga may upod ka man sa motor mo. Bala kay ang bulan. Amo na dapat. Hindi kay may bihibi. Pero namihan ko sa imo, ha? Mula mandam makita ko motor mo rin sa lugar ko. Kay kuritan ko na. Kaya Mandam ka lang makita ko na ang motor mo kay kuritan. Kagid na. Amo na, tiradada. Hindi ka mag-ibibi kag mag-ngi. Papa, please. Ibayaan ako. Nalagpag ko sa madam. Amo na namihan ko. Way kay bigab. Iba na gamuingon. Papa, please. Ano mo yung ko. Kaya nagpad ko ako. Nang sa among luha sa Kaya may bigid ko sa iya. Kang mandamo, man lalaki. Amo na namihan ko sa inyo. Amo na namihan ko klase kababayan ng gabato. Palaban. Okay? Okay pa nga. Ano mo ko ano ganina? Update mo ko Okay pa nga. Salamat. Mama Chup Chup. Salamat pa. Mama Chup Chup. Mama Chup Chup. Muna ya.